Long time na uuwi po tayo kasi naging busy po tayo sa fiesta po sa Mapandan. Pero finally, nandito na po tayo ngayon sa Burgos, Pangasinan. Yan guys, so nagkasabay-sabay na po kami nila Jessica, sinundo po tayo nila Ate Bel and Alfie. At dumating din po si Jelly-Ann, kaya nagpares po muna tayo dito sa gilid ng kalsada. Ayan guys, so nagutom po sa mahaba-habang biyahe at konting kwentuhan. Ayan guys. So naubusan po namin yung mga soda namin, tapos nalaman po namin na guys expired na. At least may huling video po kami. March 22, 2023. Pagkatapos namin kumain guys ay diretso uwi na po kami. Pero ayun guys, hindi ko na po ganun na videohan pati yung pagdating sa church kasi diretso na rin po kami papunta ng Dasul. Ayun guys, so meron na pong planong pagpunta ng Dasul at tingnan niyo si Pastor Loe. At dito po kami nag-dinner kasi mag-overnight po kami dito. Ayan guys. Pagkatapos namin kumain ay pupunta kami ng Piryahan. At sakto meron po kami ng daanan na alimango dito sa kalsada. Ayan, so kinuha nila. And finally, nandyan na po tayo. Ayan, so kwentuhan lang kasi wala namang itataya. At hindi po tayo tumataya. Then tulugan na po tayo kasi maaga po tayo magbe-beach bukas kung magigising po ng maaga. Kaya see you sa next vlog guys. Bye bye.